Then, isang pinagpala po nga sa atin na ngayon po ako nakita ang bago ng mga brawan. Welcome po sa gawain ng Panginoon. Welcome po sa pagsama sa ating Panginoon. Wala po tayong ibang pangalan na itinataas sa church na ito po. Pangalan lamang ng ating Panginoon, Jesus Christo. Wala po ibang itinataas na pangalan. Po, isa naman pong privilege muli po, mga kapatid, na maasay na ako dito ni Pastor Dan. Ako nga pala po si Brother Jason sa hindi pa po nakakilala sa akin po. Isang manggagawa ng ating Panginoon sa Lobos Dalyaw. Dahil sa kapatid ng Panginoon, nandito po ako sa harap nyo na nag-preach ng mabuting balita at ng isang napakabuti ng Panginoon po. Na dating hindi karapat dapat gamitin ng Panginoon. Pero sa grasya ng Panginoon at ako po ay nandito sa harapan nyo at ginagamit bilang taghayag ng ating Panginoon ng kanyang buhay na nasalita. Hindi po natin pwede sabihin na napakasama ako bro, napakasama ako sis, kaya hindi ako pwede maglilid sa Panginoon. Kasi ako din naman po nung panahon na hindi pa nakakilala sa Panginoon. Is napakasama, halos lahat naman po tayo. Sapagkat ang sabi po ng Biblia sa Romans 3:23, ang lahat ay nakasala at walang sarapang dapat sa harapan ng Diyos. By grace of God, nandito po tayo sa bahay pa ng bahay ng ating Panginoon. Wala po sa atin isa ang mabuti. Ano po, wala po ang isa sa atin ang mabait. Si Lord lang po ang mabait at si Lord lang po ang mabuti. Wala po isa sa atin. Yan, sa umaga nito po, ang tema po natin is all about giving. About sa pagbibigay. Sino po ba dito ang generous? Amen po. Nung halos lahat naman po tayo, nung hindi pa nakakilala sa Panginoon, pagdating sa pagbibigay, ganyan po yung ating mga kamay. Pero nung nakakilala po tayo sa ating Panginoon Jesus, natuto po tayo magbigay. At yung po yung paksa natin sa umagang ito, ang pag-aaralan po natin, is the right way of giving. Ang tamang paraan sa pagbibigay. Ano po? Then yung bang sabihin sa katabi mo, the right way of giving. Tama ang paraan sa pagbibigay. Ako. Kaya sa mga generous, diyan mamaya, nalibre na. Sa mga mapipera. May ngayon narinig na kasabihan, kapag mayaman, tamang paandar ka, mamigay ka ng pera. At kapag wala kang pera, huwag kang malibot, baka nakabasa. Yan, yun po yung ating tema ng pag-aaralan natin sa araw nito about giving. Ano po? Isang buwan yan na pagbibigay. Kamusta naman po ang pagbibigay natin para sa Panginoon? Yung pong tanong na, kamusta po yung pagbibigay natin sa Lord? Ano po yung tatlong letter D na kailangan natin para maglibot sa Panginoon? Number one is time. Kamusta po yung time natin na binibigay sa ating Panginoon? Tayo ba ay pumunta lang sa church kasi mayroon tayong kailangan sa Panginoon? Lord, magsisimba ako. Ibigay ko yung oras ko pero kailangan ibigay mo sa akin yung mga pinagbibigay. Para nagkaroon ka pa ng provision sa Panginoon. Second is talent. Lord, tatayo ako, maglilingkod ako. Ipapakita ko yung talent ko. Sa paglilingkod ba natin sa Panginoon? Pinapakita natin yung talent natin para mapapurihan tayo ng ibang tao o pinapakita natin yung talent natin para mag-glorify natin ang Panginoon. Dapat ibinibigay po natin yung talent natin at pinapagamit po natin sa Panginoon yung talent natin para mapapurihan po siya, hindi tayo yung purihin ng tao. And third po is treasure. Kamusta po yung pagbibigay natin sa Panginoon? Pinakahuli yung treasure pero kahit pinakahuli ito yung nahirap ibigay. Kahit ako din naman po nung nakukuha ay bago na kilala sa Panginoon pagdating sa tithes, napaka-ipit para sa akin. Pero sa kabutihan ng Panginoon, yung mula po nung ako'y makilala hanggang ngayon, hindi ko po pinagmamayabang na ako ay nagka-tithes. Kung mayroon naman po akong pwede ipagmayabang yung kabutihan ng Panginoon sa akin, yun yung pagbutihan sa atin. Yung hindi lang po yung pwede natin ipagmayabang. Hindi po yung pagmamayabang natin ako, tayo sa kuha.
aking inimisyon yung pangalan ko. Hindi po ganun, mga kapatid. Kaya sa pagbibigay natin, tinuturuan po tayo ng Diyos kung ano po yung tamang pagbibigay. Ako, yung text po natin sa pangitong kuya, next day po. Sa Matthew chapter 6, verse 1 to 4. Verse 1, be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them. If you do, you will have no reward from your Father in heaven. Verse 2, so when you give to the needy, do not announce it with trumpets at the hypocrites do in synagogues and on the street to be honored by others. Truly, I tell you, they have received their reward in full. Next, sister po kuya. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing. At last verse also, what you're giving may be in secret, then your Father who see what is done in secret will reward you. Ito po yung turo ng ating Panginoong Jesus pagdating po sa pagbigay. Kasi po kaya na-exist eh, meron po ako dyan kinuha sa internet na picture. Yan, mayroon pong lalaki na nagbibigay ng tulong pero nagsisave po siya. At ipinupost po niya yan sa internet. Kaya ang turo po ng ating Panginoong Jesus pagdating sa pagbibigay, ang sabi ng inya po sa Matthew chapter 6, verse 1 to 4, napaganda po sa Tagalog. Verse 1, mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakisang tao lang. Sapagkat kung ganyan ang ginagawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong salamat. So, kaya kapag nagbibigay kayo ng tulong, huwag nyo itong ipamalita gaya ng ginagawa ng mga pakitang tao roon sa bahay, sa sambahan at sa mga daan upang purihin sila ng mga tao. Ang totoo, tinanggap nila ang kanilang gantipala. Verse 3, salit, kung magbibigay kayo ng tulong, huwag nyo ninyong ipalam kahit sa pinakamahalin ng kaibigan upang maging lihim ang pagbibigay ninyo at ang inyong amang nakakita ang ginagawa ninyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. Yun po yung utos ng ating Panginoong Jesus about sa pagbibigay. Ano po? Ang Bible po ay nabuo first century. Na canonized po siya is first century. Napakatagal ng panahon. Pero sa panahon po natin, sa generation po natin, is gamit na gamit po yung Bible, yung salita ng Panginoon. Ano po? Ang salita po ng Diyos ay kailanman ay hindi luluma o kailanman ay hindi mawawalan ng bisa. Ang salita po ng Diyos ay laging buhay. Ano po? Sabi po na ng Biblia, heaven and earth is passed away, but the word of God is not passed away. Ang mundo at ang langit ay mawawala, pero ang salita ng Diyos ay hindi mawawala. Kaya kapag nagbabasa po tayo ng Bible, minsan masakit talaga. Nung naalala ko po, nung una ako nagbasa ng Bible, ang sabi ng Biblia, huwag kang maglalasing. Ako po ay dating manginginom. Ako po ay dating promotor sa aming dorm ng pag-iinom. Ako lagi ang nag-iaya. Pero nung nabasa ko po ang Biblia, ang sabi ng ating Panginoon, huwag kang maglalasing. Pero although mayroon tayo nababasa ang alak sa Bible, hindi po yung patulad ng alak sa panahon natin ngayon. Ang alak po ng unang panahon is yung alcohol niya is napakaliit lang. 1%, 2% na alcohol. Pero sa panahon natin ngayon, bakit ipinagbawal po ng Panginoon ang paglalasing? Kaya po naalala ko nung ako ay manginginom pa, sa sobrang kalasingan po, nag-away kami ng pinsan ko, hindi po alam. Nalaman ko na lang kinabukasan ang sinabi sa akin ng nanay ko, pinagalitan ako, bakit yung pinsan yung inaway mo? Hindi po alam yung inaway ko. Sobrang talasingan po. Yan po, ang katotohanan ng Biblia po ay totoo at tunay. At yan po yung turo ng ating Panginoong Jesus pagdating sa pagbibigay. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo at ang baka ang pagbibigay mo at ang pagtulong nyo ay pakitang tao lang. Yan po, nauso po ngayon yung mga vlogger po, na ang content po nila is yung video ginagawa po nila is nagbibigay po sila ng tulong. Nagbibigay po ng pera, nagbibigay po ng bahay, nagbibigay po ng lupa, nagbibigay ng iPhone. Hindi ko po sila dinadya sa baka mga misinterpret po na ang sinipakalasing sabi ni Bro.
masama po, masama pala yun. Pero kung ako po ang tatanungin, napakaganda po na tumutulong. Pero nasa kanila na lang po kung ang motibo nila ay pakitang tao lamang. Kasi meron pong mga vlogger na kumikita ng million pero hindi naman nagbibigay sa mga makikita. At meron naman pong mga vlogger na hindi naman gaano kalatihan yung kinikita is tumutulong. Baka mga misinterpret nyo po na pagkasabi ni Jason, masama pala yun. Hindi po, hindi po sinasabi masama. Pero kung ang pagbabatayan po natin ay Bible, ang sabi ng ating Panginoon, mag-ingat kayo at ang makapagawa nyo ng mabuti ay pakitang tao lang. Sapagkat kung ganyan ang ginagawa nyo, wala kayong matatanggap na gandang pala mula sa inyong mga nasa langit. Ang sabi nga po ng verse 3, halip, kung magbigay kayo ng tulong, huwag yung ipaalam kahit sa pinakamatalik yung kaibigan. Kahit sa best friend pala natin, huwag yung natin sabihin na tayo ay magbigay ng tulong. Minsan, yung best friend pa mas nakakalang kaysa doon sa asawa mo. Yung BFF pa nila ang nakakaalam. Dapat yung asawa nila mas nakakalang. Minsan, ang nakakaalam pa ng una ay yung kanilang best friend. Totoo ba, masis? Reality. Yan po ang turo ng ating Panginoon Jesus about sa pagbibigay. Yung po kung siya ng isang picture din ng iba sa internet. Kaya ang Jesus na ito. Then, next year, election na naman po. At mayroon na naman tayo mga politiko na makikita na hindi ko po nila lahat. No? May mga politiko na pakitang tao kapag election is madaling lapitan. Pero after na po ng election, at sila yung nakaupo na doon sa kanilang pwesto, mahirap po na silang lapitan. Hindi ko po sinasabing isa po, isa po siya doon ha, baka huwag niyo po isulong sa tao na yan. Kinuha ko lang yung internet na siya ay namimigay. Yan po ay example lang po na siya ay namimigay siguro ng bigas lang. At mayroong kasamang feature. Siguro evidence. Kailangan mayroong evidence na siya ay nagbibigay para yung budget sa munisipyo ay pwede lang i-report doon yung kanilang pinamimigay. Ano po, yan po yung turo ng ating Panginoon Jesus. Kung tayo po ay gagawa ng mabuti at kung tayo po ay tutulong, huwag na po natin ipaalam o ipakita sa ibang tao, baka sabihin lang nila is pakitang tao lamang po. At tulad nga po ng sinabi ko rin na kakaroon na naman po ng eleksyon, is marami na naman po mga kandidato ang makikita mong mga ngiting aso na napakabait, napaka-generous dahil mayroon po silang kailangan. Hindi ko po nila lahat ha, baka may isipin nyo, basta politiko pala ay ganun lang. Hindi ko po nila lahat. Ganun pa naman po mga politiko ngayon na nag-uusap. Pero ang iba po karamihan ay pagdating ng election, doon mo lang po sila malalapitan. Ano po, matulad nung ako nasa Pilipinas pa, yung election po yun 2009, napakadali namin lumapit kay Mayor. Humingi kami ng panamba, napakadali niyong magbigay. Kung isa humingi kami ng patubig, sa aming palayan, napakadali nilang magbigay pag election. Pero pag after na po ng election, is napakahirap silang lapitan. Sila po ay matatago. Yan po yung reality sa atin, sa Pilipinas. Pagdating sa mga politiko. Ayan, next slide po sa ating unang puntos. Tatlong puntos lang po ang pag-aaral natin ngayon, kaya huwag niyo po kong tulugan. Napaka-exinan po nito. Huwag niyo po kong tulugan. Kahit nakakatok yung ating boses. Point number one, giving with love. Pagbibigay naman yung pagmamahal. Bilang isang OFW, humanti tayong nagbibigay. Tayo pa yung nagbibigay na pinapagalingan mo natin yung ating mga pamilya sa Pilipinas. O, dapat ito, pinasal ako, dapat ikirin nyo ah. Sino ba yung sinabi yan? Huwag mo na magpadala kasi malaki pa yung balik namin. Saan? Ako na. Huwag mo na magpadala, ipunin muna yan kasi meron akong negosyo dito. Saan? Ako na. Nagpapadala tayo kung may kasamang pagmamahal. Nagbibigay tayo dahil mahal natin yung ating pamilya sa Pilipinas. Tinitiis natin dito na malayo tayo, tinitiis natin na tayo ay manunila sa kanila dahil mahal po natin sila. Para ibigay po natin yung magandang kinabukasan para sa mga anak natin, sa ating mga kapatid,
sa ating mga magulang, ginagawa po natin yun at nagbibigay po tayo ng mayroong kasamang pagmamahal. Kaya kung magbibigay ka, dapat mayroong pagmamahal, hindi yung napipilitan. Kasi napakahirap kung magbigay kapag napipilitan. Sabi na sa kapatiran, kung nagre-reklamo pero mabibigay. Magre-reklamo pero mabibigay. Minsan ganoon tayo sa pamilya natin. No? Although nagre-reklamo tayo, na bibigyan na naman ako, magpapadala na naman ako, pero nandun pa rin sa puso natin yung meron tayo pag mamahal sa kanila. Kahit na minsan tayo ay napipilitang magbigay. Sabi po sa 1 Corinthians chapter 3, verse 3, if I gave all I possess to the poor and give over my body to hardship, that I may boast, but when I have love, ay agad natin. Yan po yung sabi ni Apostle Paul sa mga taga-Corinthians. Sa Tagalog, at kahit ibigay guman ang lahat ng aking ari-arian, at ialay pati ang aking katawan upang sunugin, kung wala naman akong pagmamahal, wala pa rin akong mapapala. Yan po yung turo ni Apostle Paul sa mga taga-Corinthians, na pagdating sa pagbibigay, dapat meron pong love. Kasi napakahirap mong magbigay kapag wala kang pagmamahal. Kapag mahal mo, kahit mahal yung cellphone, pag-iipunan mo yan. Kasi masarap kong magbigay kapag yung binigay mo ay masaya. Alam ko, pagiging aso. Masarap kong magbigay kaya kapag may kasamang pagmamahal, kaya itinuturo po sa atin kung tayo ay magbibigay, dapat meron po tayo kasama ang pagmamahal. Yan po yung turo ni Apostle Paul sa mga taga-Corinthians. Kahit ibigay ko man lahat ng aking ari-arian, at kung wala naman itong pagmamahal, wala pa rin natin. Kaya itinuturo po sa atin ang ating Panginoong Hesus, at itinuturo po sa atin ang Biblia, na kung tayo po ay magbibigay, dapat meron po love. Na po, at yun niya nga sa lumalina, kahit mahal niya, talagang paghihirapan niya. Mapasayan niya lang yung kanyang mahal. Kahit ipangutang niya pa yan, basta bibigay lang niya yung gusto ng kanyang mahal, at mapasayan niya yun, is mangungutang siya. Ganun tayo minsan magmahal. At ganun tayo minsan magbigay na mayroong kasamang pagmamahal. Ano po, minsan, isa sino ko ang nakaranas dito ng isang malaki na yung pinadala mo pero humihirit pa rin sila. Dagdagan mo naman yung pagdala mo kasi mataas yung aming bilis sa kuryente, mahal ng bigas, mahal ng karne. Although isang masama yung loob natin pero nagbibigay pa rin tayo na may kasama pagmamahal. Ano po? Nung nakaraan po ano, i-share ko lang po. Ang aking kapatid po ay magpapakasal ngayong next month po. At nanghirap po sa akin ng kanyang magpapakasal. Sana wala pa na yung kuya ay nagbibigay. Yung po yung pahiram na walang balikan. Although mayroon akong sinabi-sabi, sabi ng kapatid ko, kuya, magbibigay din lang, marami pang sinabi. Minsan kailangan din po natin silang turuan. Ano po, hindi lang po lagi natin silang bibigay ng isda. Bigyan din po natin sila ng pamimit. Ang sabi po ng Biblia, ano po siya sa Isaiah po, bigyan ng pagkain ang nagugutom at bigyan ng tubig ang nauuhaw. Pero pagdating po sa pangalawang Tesalonica, huwag bigyan ang taong tamad. Ano po yung wisdom na binibigay sa atin ng Panginoon na mayroong humingi ng tulong sa iyo pero mas malakas pa sa kalabaw, bibigyan mo ba? Hindi po kasi sinabi ng Biblia na bigyan mo, pero binibigyan po tayo ng Panginoon ng karunungan kung ano yung dapat tutulungan at kung sino yung dapat bigyan. Tutulungan mo yung mas malakas pa sa'yo. Tinuturuan natin sila maging tama. At kung hindi po masama, naturuan sila mamili. Huwag po natin sila turuan maging tama. Kasi yun po ang sabi ng Biblia na binibigyan tayo ng wisdom ng Panginoon kung ano ang tamang pagbibigay at sa pagbibigay natin, dapat mayroong kasama pagmamahal. Next is tayo po kuya. Sa 1 John chapter 3, verse 17 to 18, kung meron man sa atin ang nasa mabuting pamumuhay at nakikita ang isang kapatid na nangangailangan, ngunit hindi naman niya ito tinudulungan, masasabi ba natin ang sumasakay niya ang pag-ibig ng Diyos? Mga anak, huwag tayong magmahalan sa salamat.
kundi ipakita natin sa gawa at tunay tayong nagmamahalan. Yan po yung sabi ni Apostle Juan bilang isang believers po. Kung nakikita natin isang kapatiran natin na mayroong pangangailangan. Ano po, ang pagtulong po ay hindi lang po ito nakadepende sa pera. Baka nangangailangan lang siya ng encouragement, baka nangangailangan siya ng prayer. O isang takot tayo tumulong. Kasi lalo na pag pagtulong natin ay nakadepende po sa pera. Ano po, lagi po natin natandaan na ang pagtulong sa ibang tao ay hindi po ito nakadepende sa pera lamang. Yung encourage mo po siya ay napakalaking value niyo. Baka yung isang kapatiran mo ay nawawala ng pag-asa, pwede po natin i-encourage na magpatuloy at ipagkatiwala sa Panginoon yung kanyang problema sapagkat ang Diyos po ay handang tumulong sa atin. Napakalaking bagay na po yun. Tsaka yung prayer po is napakalaking bagay na kung ipag-pray natin yung isang kapatiran is lumalakas po at patuloy siyang pinaparanas ng Panginoon yung pagkanyang pagmamahal sa atin. Po, lagi po natin tatandaan na ang pagtulong po sa ibang tao ay hindi lang po ito nakadepende sa pera. Minsan po, nung nakaraang taon, ang aking pisan po ay nag-chat na po. Sabi niya, kamusta? Kamusta? Iyon yung nakatakot na ito po ay i-share pa lang po. Nung ako po ay nakapag-absorb, nung nandito lang po ako sa Taiwan, ang dami ko palang kamag-anak. Nung nasa Pilipinas ako, hindi po kilala yung aking mga kamag-anak. Pero nung nandito lang po ako sa Taiwan, nung nalaman na nila na ako ay nasa abroad na, ang dami pong nag-chat sa akin, Lisan, kamusta? Ang sabi ko sa nanay, marami pala tayo kamag-anak. Marami pala tayo kamag-anak. Yun po yung reality sa Pilipinas na po. Ito po yung nakakalungkot na kapag wala ka, hindi ka nila kilala. Kapag wala kang antas sa pamuhay at dalawa pag mayroong handaan sa Pilipinas, hindi ka pinapansin, hindi ka iniimbay. Pero nung nakapag-abroad na tayo, dahil pala natin ka mag-anak at mag-chat sa atin, isang kamusta, baka mayroong mga extra. Yun ang napakahirap. O buti kung marami lagi tayong pera, yun po ang nakakalungkot, pero yun po yung totoo. At hindi po porke naman na minsan mayroon din pong nag-chat sa akin na kamag-anak namin na nangamusta yun. Kinabahan po ako kasi lagi naman po yung nangyayari is kamusta, sunod, baka mayroon mga extra, kaya naman. Yung tao na yun pala ay mayroong sakit. Hindi ko po naapan na ang kailangan niya pala ay prayer. Doon po ako nalambot na hindi porke lumapit sa yung isang tao is kailangan niya yung pera. Baka kailangan niya ng prayer or encouragement. Kaya tanongin din po namin sila baka kailangan lang po ng panalangin. Hindi naman porke lumapit sa yung isang tao ay pera na yung kanyang kailangan. Na po. Next slide po. Sa Marcos chapter 10 verse 21 to 23. May giliw siyang tinignan ni Jesus at sinabi, may isang bagay pa na dapat mong gawin. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ipimigay mo sa mahirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik at sumunod ka sa akin. Verse 2, nang marinig ito ng lalaki, siya ay nalungo at nalungkot at umalis sapagkat siya ay lubang napakayaman. Verse 23, tinignan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa mga alagad, tunay niyang napakahirap para sa mayaman ang papasok sa karilan ng Diyos. Ito po yung istorya ng isang mayaman na lumapit sa ating Panginoon Jesus at nagtanong, sabi niya, Guro, ano po ba ang pwede kong gawin para magkaroon po ako ng buhay na walang hanggan? At ito po yung utos ng ating Panginoon Jesus dun sa mayaman. Ang utos po ng ating Panginoon Jesus ay ipamigay po yung kanyang mga kayamanan sa mga mahihirap at magkakaroon po siya ng buhay na walang hanggan. Yun po yung sabi ng ating Panginoong Jesus doon sa isang lalaking mayaman. Nalungkot po itong mayaman kasi hindi niya po kayang gawin. O hindi po niya kayang sundin yung inuutos ng ating Panginoong Jesus. Ibig sabihin lang po niya is mas mahal niya po yung kanyang kayamanan kaysa sa ating Panginoong Jesus. Misa niyo po yung po nangyayari. Kung sino yung mas pinahalagan mo, yun yung mas susundin mo.
Ang disgusan po ay hindi lang po ito nakadepende sa mga rebulto. Ang disgusan po, ito po ay nakadepende. Dumidepende po ito minsan sa pera, minsan sa bagay, minsan sa tao. Kung sino yung mas sinusunod mo, siya yung Diyos mo. Po. Kaya siya tinatawag na Diyos-Diyosan. Kung sino yung mas sinusunod mo, siya yung Diyos mo. At yung po ang ginawa ng isang mayaman, hindi po sinunod ang ating Panginoong Jesus. Hindi niya kaya ibigay dahil wala siyang pagmamahal sa ating Panginoong Jesus. Ang pagmamahal niya ay nasa kanyang kayamanan. Pero kung mahal po natin ang ating Panginoong Jesus, susundin po natin siya at gagawin natin yung kanyang inuutos. Pagkat nasabi po ng ating Panginoong Jesus, if you love me, obey my commands. Kung mahal mo ako, kung mahal mo ako, susundin mo ang utos mo. Mahirap bang sundin ang utos ng ating Panginoon? O mahirap? Napakahirap. Kasi andito po tayo sa mundo ng kasalanan. Namumuhay pa tayo sa ating flesh. Minsan ang mas sinusunod natin yung mga ating mga sarili at hindi natin sinusunod ang ating Panginoong Jesus. Lalo na pagdating sa giving. Yan po yung utos ng ating Panginoong Jesus na ipamigay ng lalaki yung kanyang kayamanan pero hindi niya kayang gawin. Dahil wala po siyang pagmamahal sa pagbibigay. And po, next slide po. Sa pangalawang Corinthians chapter 9, verse 7 to 8, ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan nang walang pagkatubli at hindi sa pilitan. Dahil mahal ng Diyos ang mga nagbibigay ng may kagalakan at magagawa ng Diyos na ibigay sa inyo ang higit pa sa inyong mga pangangailangan para sa lahat ng panahon ay maging sapat kayo sa lahat ng bagay at lagi ninyong matulungan ang iba. Ito po yung verse na lagi natin ginagamit sa operatory o sa tithes and offering. Yan po yung kadalasan na minsan ginagamit ko po pag ako po ay schedule sa tithes and offering. Ang hindi ko na po naisama dyan na po yung verse 6, ang sabi po doon, ang nagtatay ng konti ay aani ng konti. Kaya ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan na hindi napipilitan at walang pag-atubi. Nagbibigay po ba tayo dahil nagbibigay tayo? Masarap po magbigay na may kasamang pagmamahal. Ano po, na hindi tayo nagbibigay. Magreklamo pero magbibigay. Pero may personal testimony ko na gusto ko lang isa sa inyo na mula nung nakakilala ko sa Panginoon, nung nakakilala ko ako, wala pa akong kaya na mag-types. Kaya nagpray po ako sa doktor. Gusto kong ma-experience yung sinasabi nila na ikaw po ay provider. Na ang lagi nilang sinasabi sa unahan na sila ay nagtatayos pero hindi nagkulang ang Panginoon. Sabi ko, Lord, gusto kong maranasan yun. At mabuti ang Panginoon at ibinigay niyo sa akin na hanggang sa panahon ngayon may testimony ang Diyos ay hindi nagkulang sa akin. Nung ako ay makakilala at nung ako ay magbigay ng tithes. Hindi ko po pinagmamayabang ulit na sinasabi ko na hindi ko pinagmamayabang na ako ay tithers. Kung meron man po akong pwede ipagmayabang, yun po yung katapatan ng Panginoon sa buhay ko at sa buhay natin na siya ay kailanman ay hindi magkukulang. Ano po, na ang Diyos ay minsan hindi po nagkulang sa akin. Nung hindi pa po ako nagtithes, dumating ako sa ako yung namumutang. Ano po, nung ako po ay nakapag-test na, ako na ngayon yung nagpapahirap. Ano po, ang gusto ko pong i-explain, nung ako po ay nakilala sa Panginoon at natutong magbigay, tinuruan po ako ng Diyos kung paano humawak ang pera. Ang sabi ng Lord, bilhin mo lang yung kailangan mo, hindi mo luho. At tinuruan tayo ng Panginoon kung paano i-invest yung pera natin, kung paano natin gamitin yung pera natin sa tama. Kaya ang kahalagahan po na tayo ay nagtatayos kasi binibigyan po tayo ng Panginoon ng wisdom kung paano gamitin yung ating pera. Kaya i-encourage ko po ang bawat isa kung meron tayong kakayanan magbigay, ibigay po natin. Ano po? Na iulit ko na hindi ko pinagmamayabang na tayo ay nagtatayos. Ang pinupunto ko po mga kapatid, yung katapatan ng Diyos sa pagbibigay natin, ang
Diyos ay minsan ay imagkulang sa atin. Yan po yung totoo. Na tayo minsan ay kukulang, pero ang Panginoon po ay hindi magkukulang sa atin pagdating sa pagbibigay. Kasi sa una pa lang po, ang Diyos ang unang nagbigay sa atin. Sabi po ng John chapter 3, verse 16, "For God so loved the world that He gave His one and only Son." Dahil sa pagmamahalan ng Diyos sa sanlibutan sa atin, ibinigay niya yung kanyang dugong na anak. Dahil mahal niya tayo, meron siyang ibinigay. Nawa, ganun din po tayo. Kung mahal natin ang Lord, magbibigay po tayo na mayroong pagmamahal. Hindi po yung napipilitan, hindi po yung sapilitan. Sapagkat ang sabi po ng Biblia, sapagkat mahal ng Diyos ang nagbibigay na mayroong pagmamahal. At yun po yung turo sa akin about giving, na mayroon po kasama ang pag-ibig. Next slide po. Kasi pangalawang puntos na tayo. Point number 2, giving unconditionally. Nagbibigay pa tayo pero, bibigyan kita pero dapat entry, bibigyan mo rin. Kung tayo kita, dapat mayroong tubo. Mayroon po tayo. Nagbibigay tayo pero may mayroong condition. Ang turo po sa atin, magbigay tayo ng walang hinihinging kondisyon. Lord, ibibigay ko yung oras ko sa araw ng linggo, pero ibigay ko din yung aming panalangin na nagkaroon pa ng kondisyon sa Lord. Lord, magpapalangit ako sa iyo, ibibigay ko yung talent ko sa iyo, pero payamanin mo. Lord, magtatayos ko, pero dapat yung balik, hindi po ganun mga kapatid na tinuturuan pa tayo magbigay, na ipinatapatiwala po natin yung ating binibigay sa Lord, na ang Diyos ay hindi magkukulang sa atin. Matthew chapter 5, verse 42, "Give to the one who asks you and give. Do not return away from the one who wants to borrow from you." Bigyan ang humingi at pahiramin ang nangungutang. At sa pagbibigay natin, dapat wala pong kondisyon. At sa pagpapahiram po natin, dapat wala din kondisyon. Naalala ko rin na sa dati ko pong company, nanghiram ako sa aking mga katrabaho pero meron po po. Pero nung nakakilala ko ako sa Panginoon, isa na una, bago pa lang ako nakakilala sa Panginoon, nakahiram ako sa mga kapitirahan pero walang po po. Yung pong kahalagaan na ito ay isang believers na nagbibigay ka ng tulong na wala kang hinihingi. At yun po yung turo sa atin bilang isang Kristiyano, na kung magbibigay tayo, dapat walang kondisyon. Next slide po. Lucas chapter 14, verse 12-14, pagkatapos po sinabi ni Jesus sa nag-imbita sa kanya, "Kung maghahanda ka, huwag lang ang mga kaibigan, kapatid, kamag-anak at mayayamang kapitbahay ang imbitahin mo, dahil baka imbitahin ka rin nila. Sa ganoon, nasukliin ka na sa ginagawa mo. Kaya kung maghahanda ka, imbitahin mo rin ang mga may hirap, mga lumpo, mga pilay, at mga bulag. Sa ganoon, ay pagpapalay ka dahil masusukli sa iyo sa araw ng muling pagkabuhay ng mga matuloy." Yan po yung utos ng ating Panginoon Jesus doon sa nag-invite po sa kanya. At bago po siya umuwi, ito po yung sabi ng ating Panginoong Hesus doon sa taong nag-invite sa kanya. Sa susunod na magdaro pa ng handaan, ay ang imbitahin mo naman yung mga lumpo, mga pilay at mga bulag. Sapagkat hindi kanila kayang supliyan. Ano po? Tinuturo po sa atin ng ating Panginoong Hesus na kung tutulong po tayo, dapat wala po tayong hinihingi kapalit. At sabi mo po kanina, ano po, real na naranasan naman po natin sa Pilipinas, kapag walang-wala ka, hindi ka kamag-ana. At kapag walang-walang ka pera, hindi ka nila kilala. At iibitahin ka lang nila kapag alam nila na kapag birthday mo ay maghahanda ka. Paano kapag wala ka pera, hindi ka nila iibitahin. Yung po yung turo ng ating Panginoon, Jesus doon po sa naghanda, na kung maghahanda ka ulit, imbitahin mo yung mga lumpo, pilay at mga bulag, sapagkat sa ganung sitwasyon hindi kanila kayang supliyan. At ang magiging reward na lang ng Lord sa kanya ay yung magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun yung reward na dapat ibigay sa Panginoon.
ng Panginoon sa nag-i-invite sa mga hindi kaya suplihan yung kanilang ginagawa. Next slide po. Yan, point number 3 na po tayo. Giving is better than losing. Sino pong naniniwala na mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap? Ano po, naalala ko ulit sa aming dorm, ano po, sa aming dorm ni Brother Dave, kapag mayroon po kaming kadorm na namatayan, is mandatory na magbibigay po kami. Magbibigay po kami ng, ang tawag dito, abuloy. Kung nakaraang taon is magkasunod po yung kadorm namin na namatayan. Is kailangan talaga namin magbigay, ayaw man o sa gusto mo man, is kailangan mong magbigay. Meron po kami kadrong na nagreklamo. Sabi ko, ayun, magbibigay naman tayo ng kabuloy. Kaya lang tayo nagbibigay. Sabi po ng isang kadrong namin, anong gusto mo? Ikaw magbibigay o ikaw ang bibigyan? Anong gusto niyo mga kapatid? Kayo yung magbibigay o kayo yung bibigyan? O ako tatakay, mas gusto ko magbigay kaysa ako yung bibigyan. Kasi mahirap mawala ng mana sa buhay. Ando na yung gastos, andun na rin yung sakit. Kaya sa scenario po na yan, sabi ng Apostle Paul sa point number 3 natin, sa Acts chapter 20, verse 35, in everything I did, I showed you that by this kind of hard work, he must help the weak, remembering the words the Lord Jesus himself said, it is more blessed to give better than to receive. Yan po yung sabi ni Apostle Paul sa mga taga peso, na mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Kasi kapag nagbibigay ka, ibig sabihin nakapaangat naman ka sa pamumuhay. Kapag nagbibigay ka, ibig sabihin meron kang extra. Ano po? Pag nagbibigay ka, ibig sabihin na mas binibless ka ng Panginoon. Kasi napakahirap kong na ikaw yung laging binibigyan. Kaya sa pagdating po sa pagbibigay, ang sabi po ng Biblia, mas mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Kaya kapag nagbibigay po tayo, huwag po tayong magreklamo. Isa lang pong ibig sabihin nun, na meron tayong konti, meron tayong extra, at yung binibigyan po natin ay mas nangangailangan mo po. Next slide po. Tumating ang isang tumang babae, babaeng balo at naghulog ng 23 katumbas ng isang pera. Tinawag niya ang kanyang mga alagad at sinabi, katotohanan ang sinasabi ko, ang tukhang balong ito ay naghulog ng higit kaysa sa lahat na naghulog sa kabangyaman. Sapagkat lahat ay nagbigay mula sa kanilang kasaganaan, ngunit ang babaeng ito sa kabila ng kanyang kahirapan ay nagbigay ng kanyang buong kabuhayan. Ito po yung mga senaryo na nakita po ng ating Panginoong Jesus yung balo, yung babaeng balo na nagbigay ang 23. Yung 23 na po yun, hindi na lang po yung pera ng balo, pero ibinigay pa rin niya. At nakita po ng ating Panginoong Jesus yung mga mayayaman na nagbigay ng malalaking pera. Pero ang sabi po ng ating Panginoong Jesus, sapagkat ang lahat ng bigay mula sa kanyang kasaganaan, ngunit ang babae ito, sa kabila ng kanyang kahirapan, ay nagbigay ng kanyang buong kabuhay. Ano po ang pinapakita sa atin ng verse niya? Na yung babaeng balo po ay mas nagtitiwala sa ating Panginoong Jesus na nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos na kapag binigay niya ito, yung kanyang pera na yun, eh ang Diyos ay hindi magkukulang sa kanya. Pero yung mga mayayaman, yung binigay po nilang lalaki, yun po yung kanilang sobrang pera. At mas higit po yung kanilang mayamanan doon. O pinupunto po dyan sa atin na yung babaeng balo, mas kinasihan ng ating Panginoong Diyos kasi mas nagtiwala po siya. Mas ibinigay niya yung kanyang natitirang pera. At nandun po yung kanyang pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Yun po yung kailangan na, po, na tayo po ay magtiwala. Na ibinibigay po natin yung ating tithes, yung ating offering. Kasi nagtitiwala po tayo sa ating Panginoon na siya po ay provider. Po. Na yung ibang kapatira natin, yung kanilang testimony po, na mula nung sila ay nagbigay, yung kanilang pamilya hindi na nagkasakit. At isa po yun sa mga blessing ng Panginoon na ibinabalik sa atin. Kasi baka nga may isipin nyo, magbibigay ako para yung balik to. Hindi po gano'n na, baka mali yung pagkaintindi nyo na sa pagbibigay natin dapat may
mayroong pag-ubalik. Hindi po ganun. Nagbibigay po tayo dahil nagtitiwala tayo sa ating Panginoong Diyos na siya ay hindi magkukulang sa atin. At yun po yung pinapakita sa atin na yung isang balong ay nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Next slide po. Sa Kawikaan chapter 11 verse 24 to 26, ang mga taong pagbigay ay lalong mayaman, ngunit ang mga taong sakim ay hahantong sa kahirapan. Ang taong pagbigay ay magtatagumpay sa buhay. Verse 25, ang taong tumutulong ay tiyak na tutulungan. Verse 26, sinusumpa ang taong nagtatago ng paninda para maintindihan ito kapag mataas na ang presyo. Ngunit, pinupuri ang taong hindi nagtatago ng paninda. Ano po, yung po yung Kawikaan na sinulat po ni King Solomon, yung wisdom na nagaling sa ating Panginoong Diyos, yung kanyang hiningi. Ano po, kung babasahin po natin yung Biblia sa lumang tipan, na si King Solomon po ay naging hari dahil naging hari po siya kahit siya po ay bata pa. Dahil wala po siya kaya ng pagunuan ang Israel, ay humingi po siya ng karunungan sa ating Panginoon sa pamagitan po ng isang pananalig. At yan po yung isa sa mga sulat ni King Solomon na kung babasahin natin, kung i-apply po natin sa ating buhay, ay napakabisa po. Sapagat ang sabi po din, ang mga taong pagbigay ay lalong yumayaman. Sino pong gusto yumaman? Hindi po masamang yumaman. Ano po? Lahat po tayo gusto yumaman, pero mayroon pong susi para yumaman. Dapat maging mapagbigay tayo. Pero sa pagbigay po natin, dahil binigyan po tayo ng Lord ng wisdom, yung mga taong dapat bigyan at yung mga taong karapat dapat bigyan. O hindi po masamang yumaman, ang masama po yung pagyaman mo ay makalimutan ng Lord, hindi po yung masama. Yung pagyaman mo ay mas sinusunod mo yung pera kaysa sa ating Panginoon. Kaya yung prayer natin minsan is, Lord, bigyan mo ako yung sakto lang. Huwag naman yung kulang baka huwag na ako ako. Huwag naman yung sobra baka pag yumaman ako ay makalimutan kita. Isa yung sa mga dahilan kung bakit hindi tayo pinapayaman ng Lord. Baka kapag mayaman tayo, makalimutan natin ng Lord. Masarap pa rin yung sakto. Masarap pa rin yung may konting sobra. Kasi ang kasiyahan mga kapatid, hindi lang po ito nakadepende sa maraming pera. Kasi narami pong mayaman na nagpapakamatay. Nasa kanila na po lahat. Magandang sasakyan, iPhone, house nila. Pero meron pong kulang. At yun po ang ating Panginoong Jesus. Kaya kung tatanggapin natin siya, kaya sabi nga sa isang kanta is, Christ is enough for me. Si Christ po lang sapat na sa buhay natin. At yun po yung kanyang mga utos about sa pagbibigay. Ano po? Next slide po. Sa Proverbs chapter 19, verse 17. Whoever is kind to the poor gives to the Lord, and He will reward them for what they have done. Kapag tumutulong ka sa may hirap para kang nagpapahirap sa Panginoon, babayaran kanya ang pagdating ng Panginoon. Saan po ng Proverbs ng Kawikaan pa rin? Na simula ni King Solomon, kapag tumutulong tayo sa may hirap ay para kang nagpapahirap sa Panginoon. At babayaran kanya pagdating ng panahon. Kaya tumulong lang po tayo sa mga karapat dapat tulungan. Kasi ang pagtulong ay parang nagpapahirap sa Panginoon pala. Sabi po ng Biblia. Yan pa rin po ay sinulat ni King Solomon na ang tanong po ay, pang ilang king po si King Solomon ng Israel sa nakakalan? Pang ilan po siya? Una po ay si King Saul. Pangalawa po ay si King David. Pangatlo po si King Solomon. Pangatlong hari po siya ng Israel. Ano po yung wisdom na kung babasahin natin sa Proverbs na tinuturuan niya tayo kung ano yung tamang pagbibigay. Ano po yung napaka, yung Kawikaan na kung babasahin natin is kung i-apply po natin sa buhay natin ay napaka-inam at napaka-ganda. At ang sabi nga po kanina, kung gusto mong yumaman is tumulong ka sa mga mahihirap.
yung pala yung susi sa gustong umaman. Tumulong tayo sa mga mahihirap. Next slide po. Ayan po, conclusion na tayo. Napakabilis lang, napaka-excellent po ng ating preaching. Sa Deuteronomy chapter 15, verse 10, give generously to them and do so without a grudging heart. Then because of this, the Lord your God will bless you in all your work in everything you put your hand to. Magbigay kayo sa kanila ng bukal sa loob at hindi masama ang loob. Kung gagawin nyo ito, pagpapalain kayo ng Panginoon sa inyong, na inyong Diyos sa lahat ng inyong ginagawa. Yan po yung ating conclusion. Napaka-easy lang po ng ating preaching. Nawa, meron po tayong natutunan at magbigay kayo sa kanila ng bukal sa loob at hindi masama. Kailangan magbigay po tayo ng may bukal sa kalooban, hindi po na pipilitan. Kasi mas gusto po ng Panginoon yung nagbibigay tayo na mayroong pagmamahal at kusang loob. Yan po, napaka-easy lang po ng preaching natin. Nawa, meron po tayong natutunan. Ano nga po yung point number one natin? Giving with love. At yung pangalawa po ay giving unconditionally. At yung point number three po, giving is better than to receive. Yan po yung ating preaching sa bagong ito. Napaka-eksilang pero yung mensahe po is umaapaw sa ating mga buhay. Nawa, meron po tayo ng natutunan sa bagong ito. Napaka-eksilang dahil yung iba po yung mga pasok pa. Kaya sa pagkinig po ng ating salita ng Panginoon po, ako po ay yung picture po na hindi po mahaba. Ano po? Ako po yung nag-preach po na kung maaari, pwede na yung 10 minutes. 20 minutes. Kasi hindi po tayo tulad sa Pilipinas na after po ng service ay mayayari. Kasi tulad po, meron pa rin po akong pasok. Pero by grace of God, tayo po ay nakaroon pa rin ganang ganitong pagtitipon, na pagsamba at pakikinig ng salita ng Panginoon. Nasabi nga ni Pastor Jan, kung maaari, i-shortcut mo. Shortcut ito na. Basta yung matutunan is hindi mawawala. Kaya kapag ko po ang naka-schedule, kapag ko po ang preacher, huwag po asahan na mahaba. Kasi napaka-exilang po ang aking dinibis. Kasi ang gusto ko po yung exilang pero meron tayong matutunan. Naman, meron po tayong matutunan about sa pagbibigay. At I pray na ma-apply po, ma-apply po ito sa ating mga buwan. Hindi lang po ito natin napakinggan. Pagkos po ito ay isa pang mga ito natin. Kasi po, tayo po ay maling tumayo para sa isang mixing panalangin. Na po, pag-pray po natin na tulungan tayo ng Diyos pagdating sa pagbibigay, na magkaroon po tayo ng puso na mayroong pagbibigay. At yung mga kailangan po natin, ipag-pray po natin sa Panginoon na naniniwala po ako na kung ano po yung dinidesign ng ating mga puso at kung kalooban po ito ng Panginoon ay kanyang ibibigay. Siya po ay napaka-generous God. Siya po yung unang nagbigay sa atin. Nasabi po ng Biblia, Diyos ang unang nagmahal at Diyos ang unang pumili sa atin. Ano po? By grace of God, nandito po tayo, hindi man tayo karapat-dapat lumapit sa kanyang presensya, pero sa kanyang kahabagan, sa kanyang ibinibigay na pag-ibig, sa kanyang ibinibigay na pag-asa, ay patuloy po tayo na kalapit sa kanyang presensya. Wala po isa sa atin ang mabuti, wala po isa sa atin ang mabait. Siya lang po ang tunay na mabuti at mabait. Tayo po ay bunga lang ng pag-ibig ng Diyos. Tayo po ay bunga lang ng kapatawaran ng Diyos. At tayo ay bunga lang ng grasya ng ating Panginoon. Sa patuloy na binibigay niya sa atin ng pag-asa, sa patuloy na binibigay niya sa atin ng kapahingahan, sa patuloy na binibigay niya sa atin ng pag-ibig. Nawa ay patuloy natin itong isang puso at isang pamamahay. Siya yung Diyos na mapagbigay. Sapagkat ibinigay niya yung kanyang buktong anak dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. So po, tayo po ay yun po. At ipikit ang ating mga mata, tayo po magpasalamat sa ating Panginoon Diyos. Hallelujah, tanginang Diyos.
Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Ang hari na mga hari ng Panginoon, ng mga Panginoon. Lord, salamat Panginoon muli sa umaga ito Panginoon sa amin ng pakinggan na tinuruan mo kami Panginoon kung ano yung tamang paraan ng pagbibigay Panginoon. Magbigay kami Panginoon na mayroong pag-ibig, magbigay kami Panginoon na walang hiningi kapalit. At ang sinabi mo Panginoon sa iyong salita na mas mapalad na nagbibigay kaysa sa mga tumatanda. At dalangin namin o Diyos na sa aming mga napakinggan Panginoon, hibilang ito Panginoon namin na pakinggan. Bagus Panginoon, maitagin ito Panginoon sa aming mga puso at aming itong maispamuhay upang paglabas namin Panginoon sa bahay ng panambahan ito Panginoon. Ay dala-dala namin Panginoon yung portion mo Panginoon, yung salita mo Panginoon na nagbibigay pag-asa, na nagbibigay Panginoon sa amin ng buhay na walang hanggang Panginoon. At dalangin namin Panginoon sa bagong ito Panginoon, sa nangailangan Panginoon ng healing in the name of Jesus Panginoon, pag-ilingin sila Panginoon. Sa nangailangan Panginoon ng restoration Panginoon in the name of Jesus Panginoon, tulungan pa kami Panginoon. Sa nangailangan Panginoon ng tulong financially Panginoon in the name of Jesus Panginoon, tulungan pa kami Panginoon pagdating sa pera Panginoon. At sa mga may problema sa trabaho Panginoon in the name of Jesus Panginoon, tulungan pa kami Panginoon mag-over sa lahat Panginoon problema sa aming mga lipan, ang problema Panginoon sa aming mga trabaho, ang problema Panginoon sa aming mga amo. Idalin mo Jesus Panginoon, tulungan mo Panginoon ang bawat isang Panginoon. Dalangin namin o Diyos na patuloy mo Panginoon pagpalain ang iglesia mo na ito Panginoon. Na patuloy Panginoon kami mag-grow spiritually Panginoon. Dalangin namin Panginoon na patuloy Panginoon na pagpapala ang patuloy na maranasan ng bawat isang Panginoon. Salamat muli Panginoon. Pinupuri ka namin o Diyos, sinasamba ka namin. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at aming tagapagligtas, ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen. Sa Diyos po ang papuri ka sa mga. May napupuntahan yung binibigay natin gawa ng marami na kong
Nakapagtapos bilang pastor, mga kapatid. Kaya papuri sa Diyos kasi ngayon, tulad ngayon, meron po tayong isang kapatid na agagraduate na, dalawa pala sila. Yung isa is magna cum laude, mga kapatid. Papuri sa Diyos, di ba? May napupuntahan po yung ating mga tithes and offering. Hindi po ito nabubulsa namin, mga kapatid. Ayun lang po, mga kapatid, at samahan niyo po ako at ipanalangin po natin ang mga kaloob sa ating Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, Panginoon. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, O God. Sa umagang ito, O God, na ipinagkaloob sa aming Panginoon. Salamat, Lord, sa pagsama mo sa amin sa umagang ito, Panginoon, at sa mga salita mo, O God, na itinaba ngayong araw, Panginoon. Salamat, Panginoon, na niremind mo kami, Panginoon, kung paano magbigay, Panginoon, kung hindi lamang, Panginoon, ko magbibigay kami, Panginoon, ko ng may kagalakan, Lord. Magbibigay kami, Lord, God, na hindi kami napipilitan lamang, Lord God, dahil Panginoon, manulugod ka namin, O God, kung ang pagbibigay namin, Lord God, ay taos sa aming pusong Panginoon ko. Salamat, Lord, sa iyong anak na iyong ginamit, Panginoon ko, sa umagi ito, Panginoon, kay Brother Jason, O God. Patuloy mo siya, Lord God, na i-bless, Panginoon ko, na siksik, liglig, at umahapaw ng pagpapalang, Panginoon, at maging ang kanyang pamilya, Panginoon ko. Patuloy mo nga po siyang gamitin, O God, sa iyong gawain, Panginoon ko, at patuloy mo siyang bigyan ng knowledge and wisdom, O God, gamit niya, Panginoon ko, sa pag-share ng iyong mga salita, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon ko, sa mga kapatid na nakasama namin ngayong umaging ito, Panginoon. Dalangin namin na na-receive ng bawat isa, Panginoon ko, ang mga salita mo, Lord God. At magamit namin ito, Panginoon ko, sa pang-araw-araw namin na pamumuhay, Lord. At mag-remind ko palagi, Panginoon ko, na lagi mo kami i-remind, Lord, kung paano magbigay, kung paano ang tamang pagbibigay sa iyo, Panginoon ko. Salamat muli, Panginoon. Sa iyo lamang po namin ibinabalik ang matas na papuri at pasasalamat pagsamba in Jesus' name we pray. Amen.